Okay, ayan. Magandang hapon sa inyong lahat. It's 3.49 in the afternoon at live na naman tayo dito sa ating YouTube channel. Pag-usapan natin itong mga uh, binalita kahapon at ngayon uh, sa mainstream media. Una nating pag-usapan, eh ito nga si Vice President Inday Sara Duterte nag-post sa kanyang Facebook page. At medyo nagsalita na, kumanta na itong si VP Sara tungkol dito sa uh, issue ng pamumulitika Issue ng kanyang tatay na si former President Duterte at issue ni Presidente Bongbong Marcos Itong mga bagayan, away sa politika, eh, medyo nagsalita na si VP Sara at yan ay ire-react natin yan ay ating uh, himay-himayin bawat mga salita ni VP Sara. Kung anong ibig sabihin doon, uh, ano ang mensahe na uh, gustong i-deliver ni VP Sara, yan ipapaliwanag natin yan sa ating sariling opinion. Okay? Pangalawa nating pag-usapan ay ito ngang si Pastor Apollo Kibuloy, Sin sinampahan ng patong-patong na kaso at posible raw uh, makulong habang buhay itong si Pastor Apollo Kibuloy ha, kung mahatulang guilty sa mga patong-patong na kaso laban kay Kibuloy. Yan ay ating panuurin sa mainstream media yung balita na yan, i-re-react rin natin yan, okay? At uh, pangatlo nating pag-usapan, itong si Senator Rafi Tulfo nag-walk out ha, sa gitna ng pagdinig ng Senado versus Police Bulacan. Ayan. Ang tanong dito, uh, ano kaya yung nafi-feel ni Bato de la Rosa tungkol dito? Kasi parang si Bato de la Rosa yung winok outa ni Tulfo doon. Okay? Maraming nagsasabi, eh, insulto raw yun kay Bato de la Rosa. Yan, pag-usapan rin natin yan. Okay? Sa ating ating sariling analysis at reaksyon natin. Okay? Pero bago ang lahat, bago natin ito pag-usapan, itong mga maiinit na balita ngayon, i-help me na guys na i-like at i-share itong live natin sa Facebook at sa YouTube para naman guys kakalat ito sa taong bayan. Okay? Sabay-sabay nating i-like at i-share itong live natin Facebook at YouTube. 1 2 three, go. Ayan, thank you very much. And also guys, maraming nanonood dito na hindi pa nakasubscribe sa akin. Paki-subscribe, paki-follow sa Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at the same time ma-notify yung mga cellphones niyo kung meron tayong breaking news, may uh, pasabog tayong live, okay? So, sabay-sabay nating i-follow at i-subscribe itong Donmar TV Facebook at YouTube. Ready? 1 2 3 go. Thank you very much. So, start na tayo kagad but tingnan muna natin in how many are watching already sa ating live okay tingnan muna natin meron na bang nanood nanood sa ating live meron na ba ayan there are 269 watching already sa ating live so let's start Okay, basahin muna natin. Ma'am Lee Chen, good day po Sir Donmar. Ayan, moderator natin, present si Ma'am Lee Chen. Yung moderator natin, like na po as always. Uh, Clara Ibarra. Ayan, present na naman si Clara Ibarra. Gandang hapon po, Sir Donmar. CY Kissing Le Relores. Ayan, di ko mabasa yung ano mo. Fart mo, nako, puro kasinungalingan lang ang Sara na yan. Huwag kayo dyan, maniwala. <laughs> okay, mamaya. Uh, I-explain natin yan. CY Kissing Roleros. Alam kong mga loyalista ka dyan. Walang problema. Lyle Girali. Tanso din ba si VP? ay uh, ayan, mga tanong nyo. Ma'am Lee guys, can like and share po tayo? Thanks po, guys. Ayan, 269 viewers, so let's start kaagad, okay? So, alam naman natin, sa mundo ng politika ng Pilipinas, eh, mainit ngayon itong uh, tungkol kay Presidente Bongbong Marcos at itong si former President Duterte. Marami ang nagsasabi na dapat raw, hindi na raw makialam itong si former President Duterte sa administrasyon ni PBBM. Ang tanong ko dyan, eh, tama lang ba yon na hindi na maki-alam si former President? At uh, merong mga akusasyon itong si former President Duterte laban kay PBBM na hindi naman sinasagot ni PBBM. Like for example, yung mga uh, jadik raw si PBBM, yung mga ganun, di ba? Tinawanan lang ito ni PBBM. At alam naman natin sa pamuno ni PBBM ay eh medyo hindi talaga perpekto at meron talagang mga pagkukulang ang kanyang paghandol dito sa bansa natin. Kagaya rin yan sa mga previous na mga uh, nagdaang presidente. Hindi naman talaga perpekto ang administrasyon natin. Ngunit subalit itong si form uh, itong si Vice President Inday Sara Duterte eh nasa gitna siya. Alam natin na si VP Sara eh medyo ah uh, nirerespeto niya ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Nirerespeto niya si Presidente Bongbong Marcos because nagpromise siya. Ah, nung panahon ng kampanya, dati na yung sinabi ni VP Sara kung mananalo siya bilang Vice Presidente at mananalo si Presidente Bongbong Marcos ay talagang hindi niya iiwan itong si PBBM. Nangako siya. And VP Sara is just very professional. Kahit may away ang kanyang tatay at itong presidente natin ngayon, ay hindi siya nangingialam sa dalawa. Okay? Yan ang in-emphasize niya. Kasi merong mga kritiko sa mga loyalista na gusto nang pababain itong si VP Sara. ba? Diba? At meron ring mga kritiko dito sa kanyang tatay sa mga DDS, Duterte Diehard Supporters, pati na si VP Sara, matatawag natin niyang na DDS. Eh meron ring mga nagsasabi na PBBM, resign ka na. Okay? So meron. Ang Tanong lang dito, sino ang mas marami? Mas marami ba ang loyalista? O mas marami ba itong mga DDS? Yan lang ang malaking tanong. Ngayon, hindi natin yan mabilang sa ngayon. Kasi wala pa namang eleksyon, wala pa namang survey. So hanggang dyan muna tayo. Sinong mas marami? Loyalista ba? O mga DDS? Kasi alam naman natin, demokrasya tayo. Kung sino yung mas marami, yun ang masunod. Pero ang sitwasyon ngayon eh na itong si VP Sara. VP Sara is part of the government administration of PBBM and VP Sara is the daughter of former President Duterte. Nanirerespeto rin niya man niya. Hindi naman siya maluklok bilang busy presidente kung hindi sa popularidad ni uh kanyang tatay na si former president Duterte. At masakit mang isipin, ha? Alam kong magagalit sa akin itong mga loyalista na ito eh para sa amin mga DDS eh malaking factor ang pagkapanalo ni PBBM dahil kasama niya at dahil dito kay VP Sara. Ah. Ayaw yang aminin ng mga loyalista dyan Ha? Ako I believe on that. Hindi mananalo siguro si PBBM kung kinontra niya, kung kinontra siya ni VP Sara as president. Okay? Alam natin, maraming galit kay PBBM, especially yung mga supporters ni Lenny Robredo. Marami ring mga uh, DDS na napasama lang ang kanilang boto ni PBBM dahil kumampi itong si VP Sara kay PBBM. Merong mga ganyang istorya. Ngunit ngayon, ha? Ah, bakit ko ba nabanggit ito? Bakit ko ba ni itong mga usaping ito? Eh dahil nagsalita na itong si VP Sara sa kanyang Facebook page. Okay? At may kinalaman ito sa away ngayong politiko. Sa kanyang Uh, tatay at si PBBM. At nung nakita kong si VP Sara ay nagsalita tungkol dito, kape-kape muna tayo guys, nakita ko ang sincerity ni VP Sara. Okay? Very sincere siya, ka siya, sa kanyang mga sinasabi at meron siyang mga sinasabi na matatawag kong may konting uh, Ayon pa kay Banatbay, may konting pitik raw kay PBBM. At mismo ako, napansin ko rin yan. Okay? Kasi analysis natin ito. Okay? So, i-play natin itong video na to, Itong statement ni VP Sara. At, i-analyze natin ito uh, sentence by sentence, word by word. Okay? Let's play the video. Play, play, play. Teka muna ha. Kasi hindi ko marinig. Play. Ayan. Mga kababayan, politics is a matter that I have not discussed with former President Rodrigo Duterte nor have I discussed my positions on national issues with President Ferdinand Marcos Jr. Okay, 'yun pa lang na statement ni pisara ay malaman na 'yun. Malaman na 'yun, meron na yung meaning. Ano bang ibig niyang sabihin doon? Ibig niyang sabihin, kapag uuwi siya sa Davao at magkita-kita siya sa kanyang pamilya, particularly, particularly sa kanyang tatay na si former President Duterte or sa kanyang mga kapatid, hindi nila dinidiscuss ang tungkol sa politiko, politika. Okay? Hindi nila dinidiscuss. At I can say na hindi nagsisinungaling itong si Vipisara. Bakit ko ba nasabi yan? Consistent siya sa kanyang mga sinasabi. Dahil sinabi na niya ito noon. At mismo si Presidente Duterte sinabi rin niya noon, dati sa kanyang mga speech, na hindi sila nag-uusap uh, sa kanyang anak when it comes to politics. Kahit nga yung mayor pa siya sa Davao itong si VP Sara, kahit uh, mayor si VP Sara at vice mayor itong si uh, Duterte, ha? Yung kanyang tatay, eh, hindi nga sila nag-uusap tungkol sa politika. Yan ang sabi nila. Hanggang na presidente itong si Duterte at itong si VP Sara ay naging mayor sa Davao, hindi sila nag-uusap tungkol sa uh, sa politika. So sinabi yan ni VP Sara na ngayon kahit magulo na ang mga DDS at ang mga loyalista oh, nakita ko pa nga yung latest post ni VP Sara at ni Duterte sabay-sabay silang pumunta sa isang burol nandun sila okay? nagpapapicture pa nga si VP Sara at si former President Duterte pero I believe na hindi talaga nila pinag-usapan ang politika. Ano ba ang stand mo? Uh, come to think of this, kahit nga sa pagdesisyon ni VP Sara na maging Vice President siya kay PBBM, ay hindi nila yan napag-usapan ng mag-ama. Okay? Hindi yan pinayuhan ni Duterte na wag kang tumakbo na ya, dyan, magpresidente ka, wala. Walang usapan. Okay? Meaning to say, hindi kontrolado si VP Sara sa kanyang mga desisyon. Okay? This is when it comes sa kanyang side sa kanyang pamilya, sa kanyang tatay. Okay? Hindi niya hindi nila pinag-usapan 'yan at hindi niya hindi siya kontrolado ng kanyang tatay. And that's a good thing. Sa kabilang banda naman, on the side sa uh, grupo ng mga unitim, kung meron pa bang unitim sa ngayon, eh on the on the side ni PBBM hindi rin yan ang sabi ni VP Sara ha. Hindi rin ito pinag-usapan ni PBBM. Na meron bang mga pinagsasabi si PBBM na oy Inday Sara, ano ka ba talaga? Oh, magkakampi ka ba sa iyong tatay? Ikaw ba ay uh, titiwalag na sa unitim? Team? Walang mga ganong usapan. Yan ang ibig sabihin ni VP Sara. Hindi nila pinag-usapan rin yan ni PBBM. And I know for sure na itong si PBBM mahiya naman itong pag-usapan ni VP Sara ang kanilang nangyari tungkol sa kanyang tatay. Okay? They are, ve they are they are very good friends. Ha? Itong si PBBM at si VP Sara. They are really good friends. Nandoon yung respeto makikita mo ang respeto ni PBBM kay VP Sara and vice versa, VP Sara na nire niya si PBBM. Yung mga vloggers na nagpakalat na linagyan nila ng malisya na si VP Sara raw ay plastic, sa kanila yon Dahil sa galit nila kay former President Duterte, dinadamay nila ngayon si VP Sara. When in fact, we can really observe na itong si VP Sara ay focus lang sa kanyang trabaho bilang DepEd Secretary. And I know for sure na si PBBM natutuwa siya dito sa mga uh, excellent performance kay VP Sara. Wala siyang masabi dyan. Hahanapan mo ba, ba yan ng mga pagkamali si VP Sara? Eh wala naman silang nakikita. Yung mga confidential funds issue alam naman natin uh, malis, may malis yun. ba? Diba? Real talk tayo dito. Okay? So yun pa lamang sa first statement ni VP Sara, eh hindi siya nangingialam dyan. That means to say na focus lang siya sa trabaho, wala siyang kinakampihan. Because she is professional sa kanyang uh, position ngayon. Okay? Continue. Play. On separate occasions the president and the former president similarly expressed concerns over my well-being I assured them that I would take care of myself as I carry out my duties and responsibilities as ah. vice president and the secretary of the Department of Education ah, so nagbigay siya ng mensahe kay PBBM nagbigay siya ng mensahe sa kanyang tatay na si Duterte That means to say para na ring binigyan niya mensahe ang buong mga DDS at buong loyalista. Binigyan niya ng mensahe na you don't need to worry about me. Okay? The problem is not me. Kung meron mang problema ang mga Duterte at si mga Marcos, problema nila yun. Do not problem about me. Okay? Huwag nyo akong iproblema. Kasi ako, patuloy akong magtatrabaho. Message yon kay PBBM. Message yon kay Duterte. Okay? So, kung nababother itong si Tatay Digong na saan ka ba kakampi? Sa amin o sa yung Marcos na yan? O si Marcos naman, sabi, o saan ka ba kakampi, VP Sara? Pumunta ka na lang doon sa kanyang tatay. Ano ba talaga? Walang ganun. Yung, sabi ni VP Sara, no need to worry about that. Because ako, gigit na lang ako. Kasi ako, mag-focus lang ako magtrabaho. So dito pa lang, kahanga-hanga ang ginawa ni VP Sara. She is very professional. Ako saludo ko sa babaeng ito. Kahit babaeng leader ito, sasaladuhan ko itong si VP Sara. Alam niyo ba kung bakit? Nasa sitwasyon siya ngayon na pinakamahirap na sitwasyon. This is again sa kanyang tatay at sa kanyang uh, running mate na si PBBM. Mahirap yun guys. May binitawa ng salita si Vipisara tungkol sa tandem nila ni PBBM. At hindi niya yun, uh, yung mga promises na yun ay hindi niya yun ipapalpak. Tuto pa rin at tuto pa rin niya ang kanyang mga tungkulin para sa taong bayan. Okay, yun ang mensahe na yun. Play, continue. It is clear that both men are blessed with the heart to respect the will of a woman. Ah. Both leaders are also gifted with the wisdom to know that I am not a problem and I do not need to be solved. Rather, this is the time to focus on the work that needs to be done for the country. Okay. So, magaling yun. Sobrang galing yung sinabi niya. Ibig niyang sabihin, Grateful siya sa dalawang leader. Sino yung dalawang leader na tinutukoy niya? Si former President Duterte at si PBBM. Yung dalawang leader ha, yung former president at presidente, both niya appreciate. Grateful siya na itong dalawang leader, ha? Kudos to PBBM and kudos to former President Duterte. Ha? na hindi siya pinipressure ng dalawa. Meaning to say, ha? hindi siya sinabihan na, Hoy, Inday Sara, anak kita. Bakit ka kumampi dyan kay PBBM? Ito naman si PBBM. Hoy, BP Sara, ang plastic mo. O, oh, bakit ka pa lang dito? Ha? Ah? Inaway na ako ng tatay mo. O. Oh, walang ganong nangyari. Kaya nagpapasalamat siya kay former President Duterte, ang kanyang tatay, at nagpapasalamat siya sa kanyang running mate na si PBBM. And it's good to know, papalakpakan ko si PBBM kung totoo man ang sinabi ni VP Sara. Palakpakan ko si PBBM na hindi ka nangingialam sa away ng kanyang tatay at sayo. Okay? Pero kay F. Eliza Marcos, nagpapakita ka lang na plastic ka talaga ipinapakita mo talaga na hindi ka uh, professional sa iyong pagiging pag first lady. You doesn't deserve uh, to be a first lady. Kung iisnabin mo lang ang vice presidente, that is an insult to the 31 million who voted to VP Sara. You are the first lady. Kahit konting respeto na lang sa asawa mong si PBBM, hindi mo magawa. Diba? So, sabi ni VP Sara, itong dalawang leader na to, si Duterte at si Marcos, has a good heart. Has a good heart because nirerespeto siya bilang babae. Palakpak sa dalawa. PBM and Duterte. Okay? Kasi tayo dito, kung merong ginawa na maganda, i-appreciate natin. Okay, Miss Butterfly, maraming salamat po sa presence ninyo. Ayan moderator natin. Okay, continue. Continue tayo kasi medyo maiinit itong mga pinagsasabi ng ating uh, busy presidente. Play. Halimbawa nito, ay ang kalidad ng edukasyon, ang patuloy na pagdaas ng presyo ng mga bilihin kasama na ng pagkain, ah. at ang isyu ng terorismo, kriminalidad, kawalan ng katiyakan ng ating seguridad at kapayapaan. Okay, ayan. Anong ibig sabihin doon? Nag-mention si VP Sara sa mga problema ng Pilipinas. Merong mga vloggers na nagsasabi na ito raw ay pitik kay PBBM. Okay? Isa na dyan si Manat Bay ang nagsabi na parang nagpitik raw. Na parang pitik ito. Na may problema dito sa bayan natin. May something wrong. Pero para sa akin, no, oh, I will respect Banat Bay's opinion about that. Kanya yan eh. Walang problema. Ang sa akin, ha, ang ibig niyang sabihin dito, hindi niya iniinsulto si PBBM, si VP Sara. Ang ibig niyang sabihin, ha, minsahe ito kay PBBM at ni former President Duterte na unahin muna natin ang problema ng Pilipinas, ang basic na problema ng Pilipinas. Okay? Kung hindi man ito mensahe lang kay PBBM at ni Duterte, mensahe rin ito sa ating lahat. Mensahe ito sa mga supporters ni PBBM at mensahe rin ito sa mga supporters ni Duterte na marami tayong problema na dapat natin pagtuunan ng pansin. Sa mga binabanggit niya, basic education, pagkain, bigas, many to mention unahin muna natin ito. Okay? That's one way of saying na mensahe ito para sa lahat. Okay? Pero ayon kay Banatbay, re-respetuhin ko. Sa kanya, pitik raw ito kay PBBM. Na there is something wrong sa iyong pamumuno bilang presidente. Pwede rin yun. Pwede rin yun na ganun. Pero, ayoko, bilang isang uh, vlogger ni Duterte, at kay VP Sara, no? DDS naman tayo, eh ayo kong bigyang malisya yung kanyang mga sinasabi. Okay? Ayo kong bigyan malisya as much as possible. Okay? Minsahi 'yon para sa atin na wag natin unahin ang pamumulitika. Wag nating unahin yung Marcos resign, VP Sara resign. Kung hindi, unahin natin kung ano yung mga problema na gutom mga Pilipinong may sakit na walang pag, pang hospital. Yun ang unahin natin. Ano ang solusyon dito? Gumawa tayo ng batas. Gumawa tayo ng mga resolution na makatutulong ito sa ating lahat. Yun ang mensahe ni VP Sara. Continue, play. As a Mindanawan, I am a witness to how violence spawned poverty, lack of livelihood, internal displacement, and inequitable access to education opportunities for our children and the youth which ultimately made the violence of radicalism more appealing to them. Ah, so binanggit na niya, okay? Ito yung mga problema, okay? Na uunahin natin. Itong nakaraan lang ay nasaksihan natin ang pagdadalamhati ng naulilang pamilya ni na Corporal Crisalde Espartero. Ah. Private First Class Carl Aranya, Private Jesse James Corpus, at Private Marvin Dumaging. Okay, ito yung mga binabanggit na sobrang awa natin dito, ito yung dapat nating babanggitin. Alam nyo ba kung bakit? Itong mga mainstream media ngayon, mas inuuna kasi yung galawang politika. Mas inuuna yung ano na yung sinabi ni VP Sara, ano yan na yung sinabi ni Duterte, ano yung sinabi ni PBBM, na ito namang mga mainstream media, eh gustong mag, ano, mag-away-away ng salita sa media itong mga leaders natin itong government natin yan naman ang gusto ng mainstream media eh oh real talk tayo yun ang gusto nila headlines kaagad to yung sinabi ni Ruben Padilla nag out na si Tulfo ganun yun ang gusto ng mainstream media ha huh? para mainit yung balita pero ha huh? dito ako Parang namulat dito kay VP Sara Lorna Mauricio Ayan maraming salamat po Maraming salamat po sa 320 Ang kay VP Sara Unahin natin itong mga Government officials Mga sundalo PNP Na nasawi yung buhay Sa pakikipaglaban Sa atin Okay yung mga kalaban ng gobyerno. Kasi ito yung mga real heroes natin. Binuhis nila ang kanilang buhay para sa seguridad ng ating mamamayang Pilipino. Seguridad ninyo ko nating lahat binuhis nila ang kanilang buhay. Binuhos nila ang kanilang buhay dyan. Okay? So bakit natin pagtuunan ng pansin ang pamumulitika? Ang away politika, bakit natin pagtuunan ng pansin na merong mas tuon na pagtuunan natin ng pansin itong mga taong itong nagsakripisyo sa atin? Yun ang ibig sabihin ni VP Sara sa kanyang mensahe dito. Sa mga pangalang binanggit niya. Binanggit niya ito bilang respeto, bilang pakikiramay, proud tayo sa kanila na hanggang sa huling hininga nila binuhos nila ang kanilang buhay kaya kayong mga mga taga kongreso dyan na ang inuuna ninyo ay chacha inuuna ninyo yung mga pamumulitika inuuna niyo yung mga pag-inspection kay Kibuloy yung mga SMNI ganun ganyan ang kakapal ng mukha ninyo inuuna niyo pa yung pagpunta doon sa ibang bansa, Mr. President, unahin natin itong sir, bigyan natin pansin itong ano, yung mga sundalong namatay. Dadamay ko na lahat ng government officials. Unahin natin ito. Okay? Continue. Play. The death Of force. Maraming salamat, Lorna Mauricio sa pagkapet. Maraming-maraming salamat po. Soldiers in an ambush in Magindanao del Sur points us to the painful truth that terrorism remains a fundamental problem that requires our collective action as a nation. Ito nakakabahala, ito eh. dapat tayong taong bayan, let's be aware na meron tayong ganitong problema. Ito yung malaking problema natin yang mga kalaba ng gobyerno na kinawawa ang ating mga sundalo. Oh. At ngayon, ikaw jan, Franz Castro, kung ano-ano ang maisipan mo na anong gawing kakasuhan mo si Kibuloy kakasuhan mo si Duterte, kakasuhan mo si VP Sara? 'Yun ang inuuna mo? Unahin mo itong mga sundalo. Oh kay hirap-hirap ng ating bansa, mas inuuna pa yung pamumulitika, ang kakapal ng mukha ninyo. Lumaban tayo kontra terorismo. Suportahan natin ang edukasyon ng kabataan, suportahan natin ang ating kasundaluhan sa pamamagitan ng pagbigay impormasyon tungkol sa kalaban. Iakyat natin sa mga lokal na pamahalaan ang pagbigay prioridad sa seguridad natin Correct. bilang mamamayan. Maraming mga sundalong Pilipino na ang nagbuwis ng buhay para sa kapayapaan ng ating bansa. Dili unta nato sa yangon ang ilang kabayanihon pinaagi sa atong pagpakita nga kitahuyang huyang sa kabangis sa terorismo. Unahin natin ang Pilipino, unahin natin ang Pilipinas. Syukran. Okay. Ang ganda-ganda ng sinabi mo, Vice President Inday Sara Duterte sasaludo kami sa mga sinasabi mo Madam President sasaludo talaga kami alam nyo ba kayong mga vloggers na bumabatikos kay VP Sara isa na dito si Coach Jarrett pinabatikos niya ito ang kakapal ng mukha ninyo ha? si VP Sara na mismo ang nagsasabi huwag natin pagtuunan ng pansin itong pamumulitika o, okay let's say both sides Si Duterte namumulitika, si PBBM namumulitika, si Romualdez namumulitika. Nakakahiya na tayong lahat. Oh. Idamay ko na lahat para fair tayo. Kasi I don't believe na itong si former President Duterte ay namumulitika. Kasi galit lang itong si former President Duterte dahil sa ginawa ng People's Initiative na 'yan. Doon nagsimula ang galit ni Duterte. At dito sa kanyang anak na in-issue dun tungkol dito sa confidential funds. Kaya galit yan si Duterte. Ikaw, Presidente Bongbong Marcos, running mate mo, kayunitay mo si VP Sara, hindi mo naman lang pinagtanggol. Yan ang ikinagalit ni Duterte. Okay? Hindi namumulitika si Duterte. Pero sige, idamay na natin. Namumulitika lahat. Sige, idamay natin. Pero, ito lang ang babae na si Vice President Sara Duterte ang nag-neutralize sa ating lahat. Itong mensahe niya na to is very very meaningful ito sa bansang Pilipinas. Kaya as of now, masasabi ko talaga, you will be the next president, madam. Pasok sa banga talaga na magiging presidente ka, madam VP Sara Duterte pasok sa banga. Marunong ka talagang makinig sa taong bayan. Ang mensahe niya na to, ibig sabihin, huwag tayong magpadala sa away ngayon pa sa politika. Away ng mga DDS at loyalista. Unahin muna natin itong mga kasundaluan natin. Unahin natin yung main problem natin. Ang ibinibida ni Vipisara dito sa kanyang statement ay ang mga sundalo na nagbuhis ng buhay, nagbuhos ng buhay para sa seguridad natin. Now, if you are listening, Presidente Bongbong Marcos, ha? puntahan mo ang kasundaluhan. Magpakita ka doon ng moral support. Kahit moral support lang. Laking tuwa na yan ng mga sundalo. Oh. Ang ang sarap sabihin, ang ang daling sabihin na ah hero yung sundalo, di ba? Kahit nga ako dito, nagdadakdak ako na saludo tayo sa sundalo. Pero if we will try to analyze if we will try to put ourselves sa sitwasyon ng mga sundalo, ang hirap-hirap. At my guts pa kayong ha, mga kongresista diyan na laging namumuliti ka? Pangga mercy, hello po sa inyo pangga mercy. Oh. 'Di ba? Kayong mga lahat ng namumuliti ka sa kongreso, mahiyahiya naman kayo? Ha? Huh? Mahiyahiya kayo? Mas inuuna pa yung kay Kibuloy o Rizahong Teberos. Mas inuna pa yung prangkisa ng SMNI. Ganyan ba yan kaimportante? Ang SMNI nga, eh tumutulong na nga dito sa mga sundalo na ibinabalita kung ano ang mga nangyari sa sundalo. Tapos, dahil sa pamumulitika nyo, gusto niyo ng tanggalan ng prangkisa ang SMNI para kung meron kayong kabalastugang ginawa, eh hindi na mabalita ng SMNI. Kasi pulpol naman talaga lahat ng mga mainstream media na takot rin. Oh, takot rin itong GMA, itong News 5, itong UNTV, takot rin naman ito, eh. Pini-filter nila ang kanilang mga binabalita kasi takot rin silang mawala ng prangkisa at maginitan sila. Oh, it's very obvious. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Wag na real talk tayo dito talagang pinag-initan nyo ang SMNI, si Kibuloy. ba? Diba? Oh. Pag na, ihinto na yan. To make the long story sa statement ni VP Sara, nananawagan siya kay PBBM at ni Duterte na unahin natin itong the real problem sa Pilipinas. Yun ang minsahe. Eh. Hindi like kay PBBM, hindi like kay Duterte, pati itong mga supporters tayo okay so mga kasundaluhan dyan ito yung mensahe ko sa inyo AFP mga sundalo maraming eh, sa, sa, in behalf of my viewers sa Don Mar TV sa lahat ng mga DDS sa lahat ng mga loyalista at mga dilawan sa buong bansa natin maraming maraming salamat po mga kasundaluhan natin. We are very thankful sa iyong inyong sakripisyo sa amin sa seguridad dito sa Pilipinas. Salamat po at uh, hinarang nyo uh, pinoprotektahan nyo ang ating bansa at ang ating mga taong bayan. Salamat, maraming maraming salamat po in in all uh, sa buong puso naming pasasalamat sa inyo po. Maraming maraming salamat sa mga kusanduluhan. Okay? Put that sa inyong chat, ha? Sa mga comment niyo, sabihin niyo diyan, salamat po AFP, maraming salamat sa inyong ano. Magbigay kayo ng mensahe diyan para naman kung merong mga uh, mga sundalo diyan o police na mga nanonood ngayon eh kahit sa ganung suporta, i-suporta natin dito sa ating comment section. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kasundaluhan. Saludo po kami sa inyo. Saludong saludo po kami sa inyo. Okay? So maraming salamat VP Sara sa inyong statement. Ayan. Ngayon, eh, si Pastor Apollo Kibuloy sinampahan na ng patong-patong na kaso. Okay? Ah. Uh, at sabi pa nila dito, itong mga patong-patong na kaso laban kay Kibuloy, eh, kung mapatunayan na si Kibuloy ay guilty, eh, malaki ang possibility na habang buhay na makulong itong si Kibuloy. Okay? Yan ang ano nila ngayon, ha? Uh, hindi pa nga, hindi pa nga na ano, hindi pa nga na nahatulang guilty, pero binigkas na nila na habang buhay raw kapag mahato lang guilty. Ayan. Maraming salamat po, Milagros Wood sa 10 dollars. Okay, maraming maraming salamat po sa nyo. At uh, let's celebrate their first super on live stream. Ayun. Milagros Wood, maraming maraming salamat sa pakapi po sa pagsuporta nyo sa Donmar TV. So, mag-react tayo dito sa balita na ito. Play. Walang piyansa at posible pang makulong habang buhay si Pastor Apolo Kibuloy kapag napatunayang guilty sa kasong qualified trafficking na isinampa sa kanya sa Pasig. Bukod pa riyan, pinapaaresto na rin ng Senado ang self-appointed son of God. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Pulhencio. Kinasuhan na sa magkahiwalay na korte ng Davao City Prosecutor's Office ang ah. leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo na Naharap ang pastor sa kasong sexual abuse at pangmamaltrato sa korte sa Davao City. Habang Department of Justice na ang nag-endorse ng kasong qualified human trafficking sa korte sa Pasig. Ang mga kasong yan, may kaugnayan sa mga umano'y pangaabuso sa mga membro umano ng Kingdom of Jesus Christ ng pastor. Bukod kay Kibuloy, akusado rin sa mga kaso ang lima kasama na sina Jacqueline Roy, Crescente, Pulin at Ingrid Canada at isang Silva Simanes. Ang mga kasong sinampas sa kanila sa Davao, may piyansang 180,000 pesos para sa sexual abuse at 80,000 pesos naman sa pagmamaltrato. Pero... Ayan, marami nang nagpapasalamat sa ating Armed Forces of the Philippines. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong mga mensahe. Kung mahatulang guilty sa qualified trafficking, non-bailable o hindi pwedeng... Winnie Kalingasan, like-like po tayo. Ayan, maraming salamat, Ma'am Winnie. Magpiansa si Kibuloy. Pwede pa siyang habang buhay na makulong at pagmultahin ng hanggang 5 milyong piso. Bukod sa mga isinampas sa kanya sa korte, pinaaresto na rin ngayon ng Senado ang pastor. Pirmado na nga ni Senate President Mig Zubiri ang arrest warrant dahil ito sa paulit-ulit na hindi pagsipot sa mga pagdinig ng komite ni Sen. Sana si Kibuloy din hindi tumakas. Okay. Ito. Ito yung alam naman natin, di ba? alam na natin yung tungkol kay Kibuloy. Alam na natin ang storya ni Kibuloy, di ba? Ngayon, at the end of the day, sinampahan rin ng kaso itong si Kibuloy, di ba? Oh, ano ka ngayon, Riza Hontiveros? Oh. Nag-ending, kinasuhan pa rin si Kibuloy. So tamang-tama na hindi, hindi hindi talaga pumunta si Kibuloy diyan sa ano mo? Sa hearing mo diyan sa Senado. Oh. Kasi wala eh. W walang ibang option si Kibuloy, Quintiveros. Kung pupunta siya diyan sa Senado o hindi, kakasuhan pa rin siya. Oh, 'yan ang tama. Kinasuhan niyan na nila si Kibuloy. 'Yan ang tama. Oh. Let's wait and see if itong si Kibuloy ay magko-cooperate dito. Kasi ang tamang proseso dito, sa korte talaga. Hmm. <laughs> so, ang masasabi ko sa iyo, Jonte Veros, hindi mo nakukuha ang gusto mo. Hindi mo nakukuha na si Kibuloy ay pumunta sa iyong hearing. Oh, you deserve that. Okay? Ah. Kasi kahit anong pasikot-sikot yung storya dyan, kahit anong kadramahan niyo dyan sa Senado, at the end of the day, kakasuhan pa rin si Kibuloy sa korte. At ito na nga, nangyari na nga. Kinasuhan na nga. ba? Diba? O. Oh. Di tama pa rin si Kibuloy. Tama lang na hindi siya pumunta dyan. O. Oh. At kinasuhan na siya. At yun na ang tama. Okay? O. Oh. So, Iyak ka na lang Hunteberos sa kaplastikan mong patawa-tawa dyan. Iyak ka na lang. Kasi yung mga isinusulong mo na gusto mo ang datingan, i-trial by publicity, ang ma kasi yan ang mano eh. Yan ang mm, malagay. Trial by publicity yan kapag pumunta si Kibuloy dyan sa Senado. O, oh, hindi yun natupad. Dahil si Kibuloy ay hindi susunod sa iyo. O, oh korte na dire, diretso. Play! Angat na nauna na akong nanawagan sa Bureau of Immigration, bantayan yung ating mga borders. Ay, Milagros Wood, maraming salamat po sa $50. Maraming salamat po sa pakape. Ayan, Milagros Wood, maraming maraming salamat. Para hindi doon makatakas si Kim Ayon naman sa kampo ni Milagros Wood, gawin ka na lang ng kitang ano ha, moderator, Milagros Wood. Uh, add as moderator po i-add kita ng moderator. Maraming salamat po, Milagros Wood, sa pakapi. toy ginagalang nila ang desisyon ng Senado. Pero gagawin daw lahat ng kampo nila para maipaglaban at maprotektahan ang mga karapatan ng pastor. Nagbabalita mula sa frontline. Uh, so, yun lang ang pulot dulo ng balita na yan. Si Pastor Apolo Kibuloy ngayon ay kinasuhan na. Kinasuhan meaning uh, kahit pumunta si Kibuloy dito, eh, hahantong pa rin siya dyan. Okay? So, kapag napunta na ito sa korte, kapag hinihiring na ito sa korte, bawal na tayong magsalita tungkol dito. Bawal na nating pangunahan ang korte dito. Bawal na nating pangunahan ang both parties dito. Irerespeto natin yan. Okay? Para sa akin, this is a good news na kinasuhan na si Kibuloy. No? At tayo naman ng mga DDS dito, no? Sure, thank you. Oh, you're welcome po, Milagros Wood. At tayo dito mga DDS, eh, ipag-pray na lang natin itong si, uh, anong tawag dito? Si Kibuloy, na naniniwala tayo kay Kibuloy, di ba? Pati itong si VP Sara naniniwala na walang kasalanan itong si uh, Kibuloy. Na lahat yon ay paninira lamang kay Kibuloy. Kasi, pati rin naman si VP Sara eh. 'di ba? Ah, uh, dinamay nila na may dalang jaril si VP Sara doon sa Kingdom na Glory Mountain. Itong si former President Duterte at si VP Sara may dala dalang daw malaking bag na may jaril. 'di ba? So I would suggest sa mga kalaban nitong mga Duterte Kasuhan nyo na rin si Duterte at si VP Sara. veros idamay nyo na si Vipi at si Duterte. Kasuhin nyo na rin. Oh. Tingnan natin kung sino ang mananalo. Okay? Kasi doon sa korte, no, maglata, maglapagan maglap, dyan ang ebidensya. Doon natin makikita kung credible ba yung mga witness, credible ba yung mga biktima, at credible ba yung mga uh, depensa ni Kibuloy tungkol dito. Okay? So, ayan it's a good thing na napunta na ito sa uh, korte at hindi na mangingi alam si Honte Veros dito. Tulungan mo na lang ang mga witnesses at ang mga biktima Honte Veros na humanap ng abogado. Okay? Oh. Uh. Uh, yan na sabi ni Yancy Hill, kung tunay yung mga witness mo, bakit mismong mga magulang nila ay galit sa ginawa? <laughs> Yun na nga eh. Yun na nga. <laughs> Di ba? so much with that, punta tayo dito. Oh. Kita nyo, si Rafi Tulfo. Si Rafi Tulfo is, uh, sumulpot ang pangalan ni Rafi Tulfo ngayon. Bakit ba sumulpot ang pangalan ni Rafi Tulfo? Kasi ito raw yung malakas na kalaban ni VP Sarah sa upcoming 2028 election kung ito ay tatakbong presidente. Ah, di ba? Merong mga ganyang kumakalat na mga istorya, mga nagsasabi. Oh, Ma'am Lichan, si virus umanda ka sa M Ayan. So ngayon, eh ako ha, nakikita ko kay Tulfo hindi talaga siya pang-presidente. I'm sorry to say ha, gusto ko si Senator Tulfo. Gusto ko siya kasi marami siyang tinutulungan. Do not get me wrong ha. Marami siyang tinutulungan. Meron tayong mga pobre na mga kababayan natin na talagang minadali niya ang proseso para lamang mabigyan ng hustisya ang ating mga pobreng mga mamamayan. Magaling yun. Okay yun sa akin. Pero itong ginagawa niya kay uh, Senator Bato de la Rosa na nag out siya, this only shows na hindi siya pwedeng maging presidente ng Pilipinas. Dito ko talaga na conclude kanina nung nakita ko. Kasi if you are a president, dapat marunong kang uh, mag-control sa iyong emosyon. The fact na nag-walk out ka, parang ginive off mo na yung sitwasyon. Eh dapat hindi ganun, Sir, Sir Tulfo. Okay? Kahit nga si Bato de la Rosa, eh medyo hindi niya nagustuhan ang asal mo na nag-walk ka. Eh kayo, di ba? Alam ko naman nag alam ko naman na nag-uusap kayo diyan sa Senado, Sir Tulfo, di ba? Pero nung nakita mo ang kapalpakan ng mga reasoning ng mga kapulisan, eh nag-walk out ka. Di ba? At uh, naiinsulto si Bato Dela Rosa dahil ang ang sitwasyon ang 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 dating doon sir is parang binibaby ni Bato de la Rosa itong mga AFP which is ipinilawanag yan ni Bato de la Rosa na hindi niya binibaby itong mga AFP na ito kung kasul sa kung tutuusin nga marami siyang na na mga kapulisan na hinihiring diyan sa Senado yung mga pasaway na pulis. Okay? So, yung pag mo, eh, medyo lumampas ka sa borderline. iinsulto si Bato de la Rosa. Okay? So, tingnan natin itong kabuang balita na ito. Ire-react natin ito kung ano ang nangyari. Okay? Play, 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 play. Nag-walkout si Senador Rafi Tulfo sa gitna ng pagdinig kung ng isyong kinasasangkutan daw ng mga pulis Bulacan na insulto naman si Senator Bato de la Rosa sa inasal ng kapwa senador. Nasa frontline ng si Mian Los Baños. Pagpulis ang may kasalanan, binibaby baby! Ah, binibaby baby! Yan ang sabi ni Rafi Tulfo. So sino ang pinatutungkulan mo doon? Isa na sa si Bato de la Rosa dyan. Nasasaktan si Bato dyan. Binibaby baby! Huwag sanang ganun, Sir Rafi Tulfo. Unawain mo muna yung sitwasyon, sir. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin agad-agad nakukulong pag minalas malas sina pa. Oh, tama rin naman si Tolpo diyan. Oh, tama rin diyan si Tulfo. may punto si Tulfo. na kung government official ka, nagtatrabaho ka sa gobyerno, na may kasalanan ka, uh, bini baby Alam ko naman diyan. Pero kung ordinaryong mamamayan ka, eh kaagad kulong ka. Tama ka rin naman dyan, sir. Pero on the part dyan, ha? Dapat hindi ka nag-walk out? Oh. Sinabihan mo si Bato de la Rosa kung ano yung problema, ano yung kulang para mapag-usapan. Kasi ang walk out, that's a sign na disrespect yan kay Bato de la Rosa. Yun lang naman ng mali mo, nag-walk out ka o Ito ang sinabi ni Sen. Rafi Tulfo sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Dangerous Drugs. Kaugnay ito sa isang operasyon sa Bulacan kung saan nakasuot daw ng uh, bullet. Sabi pa ito ni Wilfrida Paho, You are right po, Tulfo thinks he's better than anyone else. What Tulfo did from walking out was immature. Ayan, uh, meron nang nagsasabi na immature yung ano. Kasi tinitimbang ko eh talaga ang binigyan ko ng uh, una pag-uunawa yung ginawa ni Tulfo. Inu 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 inunawa ko, ha? Kung tama ba yung pag out? Oh. Kasi yung mga pinagsasabi ni Rafi Tulfo diyan, na gusto niyang uh, nagalit kasi siya na paiba-iba yung explanation. Walang mali doon. Pero yung pag walkout doon ko nasabi na, anong purpose mo doon? Kung may problema kay Sen. Bato de la Rosa sa kanyang paghandol dito sa mga AFP, sabihin mo diretso sa kanyang mukha. Kung may respeto ka kay Bato de la Rosa, magprangka ka sa kanya. Oh, ikaw Tulfo, magaling ka lang magprangka sa mga ordinaryong tao. Pero sa harap ni Bato de la Rosa hindi mo kaya. Nag-walk out ka lang. So kinain mo rin yung sinabi mo na ang pobreng mga mamayan kulong agad. Pero itong mga nagtrabaho sa gobyerno, bini baby. Oh, ngayon, bakit hindi mo map maprangkahan itong si Bato de la Rosa na if you think na si Bato ay may kamalian dito? Oh, mali ka rin sir, bakit ka nag-walk out? Hindi yan ang tamang solusyon sa problemang itong hinaharap mo kasi kung i natin na ikaw ay the future president kung gusto mong tumakbong presidente eh kung mayroong problema ang Pilipinas na mainit ang ulo mo mag-walkout ka ganun ba ang ibig mong sabihin oh kung ngayon ikaw ay haharap doon sa inyong mga gabinete ikaw ay presidente tapos nakikita mo, sablay yung mga gaminete mo, magwo out ka. Yan ba ang tamang solusyon? Hindi. Di ba? Ako, idol kita, saludo kami sa iyo, Rafi Tulfo, pero dito sa ginawa mo kay Bato de la Rosa, mali sir, sablay. Sablay ito. Oh. Ako nga, nagdadalawang isip nga ako ngayon kung babanatan kita kasi idol kita. Alam kong nasa tama yung mga ginagawa mo, pero dito, sabi ko, hindi, real talk tayo dito, mali yung ginawa mong pag -walk out. Kung may mali si Bato, sabihin mo, in front ni Bato. At hindi na uniforme at walang search warrant ang mga polis noong isang taon. Subukan nyo gawin nyo sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan. Lalo pang nag-init ang... Tama lang naman yung kinampihan ni Taktulfo dito ha. Ulo ng Huwag nyo akong Uh, uh, don't get me wrong about this ah, Wala akong problema sa argument ni Tulfo dito. Okay? Galit siya sa mga polis. Yun ang ano, galit siya sa mga kapalpakan ng polis. Yun ang kanyang mm, kapalpakan ng mga reasoning ng mga polis dito sa hearing. Ha? Doon lang ako sa walkout na medyo... <laughs> Sablay yun. Sa hindi magkakatugmang salaysay ng mga ipinatawag na pulis kaugnay ng search warrant. Ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma ito pa. Dito may kita, Mr. Chair, na napakasinungaling kasama na si PD, si police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the PNP tinulungan din siya ni Senate Committee. Tama yun, Sir Tulfo, na prangka ka. Tama yun. Public Order Chairman. sigawan mo rin si Bato. Wag, wag lang yung mga pulis ang sigawan mo. Sigawan mo rin si Bato kung may pagkukulang siya. Bato de la Rosa, <laughs> sa muling pag... Kasi ganito eh. Eh, sobrang emosyonal itong si Rafi Tulfo to the point na nagsisigaw siya sa Senado. Which is, I think naman, mali yun dapat compose ka pa rin. Dapat uh, statement pa rin kasi sinado yan. No? Kasi kung magsisigaw-sigaw ka dyan, eh para mo na rin sinabi ng mga invited nyo dyan na pwede pala tayong sumigaw rito kung magali tayo. Di ba? Dyan nga, hindi nga pwedeng umiyak eh. Ang sa sinado, kung ano yung detal detalye ng problema, yun lang dapat wala kang emosyon technicalities will be uh, deal with professionalism okay oh ang mali lang dito is uh, sumisigaw kasi yung aking i-compare yung mga nagdaang mga senador nung panahon nina uh nung time nina Miriam uh Santiago no eh si Santiago naman hindi sumisigaw merong sigaw pero hindi kagaya kay Tulfo na talagang authoritative. Ang kay Miriam Santiago dati, ha? Miriam Defensor, Senator Miriam Defensor, is may halong intensity lang. Hmm. Yung bang, kasi meron kasing mga statement na kailangan mo ng diinan ng intensity to project the meaning sa pag-deliver ng inyong statement. Pero dito sa nakita kong Senator Rafi Tulfo, eh hindi eh. Para lang siyang nagmumura na parang nasa kanyang programa sa Rafi Tulfo in Action. Yung ang nakikita ko. Okay? Pero di ko lang alam ha kung sa technicalities, kung may nilabag ba si Tulfo sa kanyang pagsigaw-sigaw dyan. Eh, hindi ko lang alam kung pwede lang yan. Pero as much as possible, ang ma-advise natin is dapat compose pa rin. ba? Diba? Kung pwede nating itanong ang mga question without shouting, eh, mas mabuti yun. ba? Diba? Lay. Kumpirma sa mga polis kung talaga bang lehitimo ang operasyon o hindi. Klaruhin natin. Ah, sabi dito ni Lucky 1960, galit si Tulfo dahil hindi siya makapera dahil sa PCSO galit rin siya at may milyones siya natanggap. <laughs> wala tayong ebidensya diyan, Lucky 1960. Covered ng warrant yung yes, subject na hinahanap nila. Ah, Ma'am Lichen, bastos yung tulfo na yan. Idokado yan, pero PCSO, tamime yung tulfo na yan. Bakit? Dahil ba 1 billion? <laughs> anyway, wala naman tayong ebidensya diyan, pero uh, ganyan rin si tulfo eh. Uh, merong maraming gusto, mag, nagkagusto dito kay Tulfo na mga mamamayang Pilipino, meron ring nasasablayan sa kanya. Okay? Ako, gusto ko yung mga pagtulong niya sa mahihirap. No? Pero sometimes, ang aking uh, mapuna lang sa kanya, dito na sa Senado, eh medyo eh, nasosobrahan na yung kanyang mga style na parang especially itong pagwalk out so, para sa akin lampas siya sa borderline dyan. Yes sir hindi lalapit bit 'yung papel Yes sir oh. Pero tingin ni Tulfo, tila binibibi ng dating PNP chief ang mga sangkot na pulis Ngayon sinabi mo walang warag pero nung ibaby ka sabi mo eh, narinig ko lang, Sir Tulfo. Hindi ko binibaby itong mga tao. Ayan, no. sinitan na. Sinitan na ni, ni Tulfo. Oh. Kasi si Tulfo, masakit yun kay Bato de la Rosa. Sinabihan mong binibaby eh. sabi mo, eh, okay. narinig ko lang, Sir Tulfo. Hindi ko binibaby itong mga tao. Ulitin ko, ha? ng dating PNP chief ang mga sangkot na polis. Ngayon, sinabi mo, walang warag, pero nung i-baby ka, sabi mo, Eklaruhin ko lang sir Tulfo, hindi ko pini-baby itong sorry. mga tao na ito ha. Uh, kahit na mga dati ko itong mga tao han, alam mo na, nakita mo naman kung ako yung nagagalit yung dito sa kalukuha nila. Ako lang, I'm just trying to explain. Maya-maya pa, hindi na nakayanan ni Tulfo ang pagkadismaya. Hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Ipinagpatuloy ni Senador De La Rosa at Senador Robin Padilla ang... Yun. Yun ang nangyari. Alam ko, Senator Tulfo, frustrated ka. Pero dahil dito, oh, si Bato De La Rosa, napahiya mo eh. Napahiya si bato doon sa sinabi mong binibebiy tapos uh nag-walk out ka pa pagdinig dito nilinaw ni bato na hindi binibibi ang mga sangkot na pulis wala akong bias dito kahit 'yung sabi niyo dati. kasi si bato as much as possible alam ko alam ko 'yung style ni bato eh pakinggan niya kahit hindi nga tungkol sa AFP ang kanyang hinihiring oh dati 'yung uh hinihiring si Tevez, di ba? Oh, pakinggan niya lahat. Oh, nang nandoon. Oh, 'yun ang style ni Bato, eh. Okay? magtanong siya ng tanong ng mga question, i-analyze ni Bato kung gaano ka credible yung mga pinagsasabi. Eh, itong si Tulfo, gusto niyang ah, uh, ano eh, gusto niyang perpekto yung mga sagot na oh, nung nakita yung hindi nakatukma-tukma yung mga ah, uh, reasoning nagalit na siya. Okay? Hindi mo man lang uh, sinabihan si Rafi Tulfo, dapat sana nagprangka ka kay Bato na kasi 'yung word kasi nabibini baby baby eh. Oh, doon, pay mo yan kay Bato. Eh nag nag-walk out ka eh. Teko, CJ PNP. Ako lang fair lang ako. Tayo kung uh, ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Hindi niya raw matanggap ang akusasyon ni Tulfo at nainsulto sa walkout. Kasi itong si Bato de la Rosa, eh, meron itong uh, nalalaman tungkol sa AFP. Sitwasyon ng PNP, yung mga, mga kapulisan natin. Alam niya, kasi dati siyang nandyan. That's why he understands kung ano yung mga hinanaing ng PNP rin. Si Tulfo, eh, hindi siya, he will never understand that one because hindi, hindi siya, hindi niya na-experience ang naging police Di ba? Oh. Eh, kasi, nung pinanood ko ito, meron kasing mga tungkol sa warrant of arrest na total, eh, exemption raw yon ng magbigay ka ng warrant of arrest na nakasibilyan yung mga polis. Kasi naman, kung mag-uniform ka, eh yung siniservehan mo ng warrant, makaalam na you are coming. Di ba? O, oh, kung, let's just say, yung binigyan mo ng warrant ay nandun sa sulok ng uh, squatters area, eh meron pang makapagsabi na ang, puli ang polis o oh, dumating na kasi magsiserve ng warrant. So may chance pa yung uh, sinisirbihan ng warrant, eh, maka, ano, makaalis, di ba? So, tama yung sinab tama yung analysis ni Bato na merong exemption. Okay? Kung magsiserve ka ng warrant, ang polis raw ay mag-civilian para hindi malaman na polis kayo na magsiserve ng warrant. Di ko lang alam, no, bakit hindi naintindihan ni Tulfo yung some of the kanilang mga pagdidibati dyan, no, na si Senator Bato de Rosa lang ang nakaintindi dahil dati siyang pulis. Okay? Hindi hey, ko lang matanggap-tanggap for the record na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw kong mumurahin yung taong naka-uniform Mumurahin, wawalang hiyain. The the, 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 most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out. Walk out ka hindi na bumalik Trabe. sa pagdinig si... Ah, tingnan mo ha. Senator Bato de la Rosa talaga. Ipinakita niya, alam niya na maririnig ito ni Tulfo. Oh. Ha? Ah? Kung sa Bisaya pa, nisukol yun si Bato de la Rosa. Ha? Ah? Hmm. Kahit si Senator Tulfo ka pa, kahit Tulfo ka pa, wala akong paki sa'yo. Yan ang sabi ni Bato. Naiinsulto lang siya dahil dati siyang police. May insulto para sa kanya na mumurahin mo ang kapulisan. Rafi Tulfo Ito mga pulis ito. Nagbuhis ito ng buhay. Oh, 'di ba? So 'yun ang ibig sabihin di ba to. Okay? Dapat i-handle natin ito professionally. Huwag kang magsisigaw sigaw, mumurahin mo. Wag. Wag. Kung may palpak sila, paparusahan natin. Pero irerespeto rin natin ang the way natin i-handle sa kanila. Kahit nga ha? Merong suspect na nagshootay ng tao, 'di ba? Kung ating ah uh, mapapansin, yung kapulisan nga hindi nga nila bug, bubugbugin yung mga suspect na kahit nga sobrang laki ang kanilang ano, 'di ba? Hindi nga binubugbog, korte lang ang maghahatol sa kanila. Oh. So, kaya nga naiinsulto itong si Bato. Na wak mong pagmumurahin ang men in uniform, Senator Rafi Tulfo. Doon ka mali, tapos nag out ka pa. Tulfo, ipagpapatuloy naman ang pagdinig sa ibang araw. Mga kapatid. Eh so, ayun. Okay? So, klarong-klaro yun na hindi nagustuhan ni Bato de la Rosa ang ginawa ni Tulfo ang para sa akin ang mali ni Tulfo hindi siya nakipag-usap ng maayos nagpadala siya sa kanyang emosyon at nag-walk out oh, ito lang ang aking masabi sana ikaw Senator Rafi Tulfo kung tunay ka na lalaki humingi ka ng paumanhin mag-sorry ka kay Senator Bato de la Rosa ha? kasi sayang sir eh maraming humahanga sa inyo pero, ito yung sasabihin ko sa iyo, Sir Rafi Tulfo. Kung tunay ka na lalaki, mas hahanga kami sa inyo kung mag-sorry ka kay Sen. Bato de la Rosa. Look at the video again, Sen. Rafi Tulfo. Kung gaano mo binastos si Bato sa ginagawa mo. Okay? Kahit konting respeto lang kay Bato, Sir, hindi mo nagawa. Okay? Kung tunay ka na lalaki, Say sorry to Bato de la Rosa of what you did. At dyan, masasabi ko, tunay ka na lalaki, tunay ka na mag-accept sa mga kamalian. Dahil hindi naman tayo perfecto eh. Kasi alam ko siguro, ito si Senator Rafi Tulpo, that is out of frustration kaya nagawa niya yun. ba? Diba? Yun ang lang aking analysis doon, okay? So, uh, yun lang ang ating topic ngayon, okay? So, uh, maraming salamat. Uh, sa mga nagbigay ng pakape at sa bago nating uh, moderator na si Milagros Wood maraming maraming salamat po. Ayun, may bago tayong moderators. And uh um libre kayong mag-comment, mag-react sa mga topic na itinalakay natin dito. Okay? Mag-comment kayo at uh, babasahin natin 'yan pag-usapan natin 'yan sa comment section. Okay? Don't forget guys na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube at paki-subscribe na rin sa ating uh, YouTube channel Donmar TV at sa Facebook page natin Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify yung mga cellphones nyo kung meron tayong bagong video at uh, may breaking news tayo o may live tayo, okay? So, guys, Maraming maraming salamat sa mga moderators na nagtumulong sa akin ngayon. Itong si Ma'am Lee Chen, itong si Miss Butterfly, itong si Panga Mercy, itong si Milagros Wood na bago nating moderator. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Ayan. May, oh, ayan. Nabanggit ko na lahat yung mga moderators. Maraming salamat. Panga Mercy, Kuya Donmar, malabong maging pangulo yung tulfo na yan. advance Happy birthday nga pala kay Panga Mercy March 23. Happy birthday. Sa susunod siguro ay eh, kakantahan kita ng happy birthday dito sa ating live Panga Mercy ha. So, ayan guys. Um, see you in my next. Ah, maraming nga pas to baka bago ko makalimutan. Maraming salamat din sa mga audience na walang sawang nanonood dito sa ating programa araw-araw, okay? Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan, taong bayan. Kayo ang aking inspirasyon sa araw-araw na nagbibigay tayo ng opinion sa mga nangyari sa ating uh, bayan. Okay? So, see you in my next video. Keep safe always Donmar TV. Ang galing mo po. Maraming salamat Milagros Wood. Welcome to Donmar TV and ayan, may bagong na tayong moderator. So, see you in my next video. Have a great day, have a great night and God bless po sa inyong lahat. Okay? Bye-bye. Mabuhay